O Karina, kumusta naman yung pag-move on mo? Kahit papaano nakakangiti ka na ha? Eto, parang hindi affected. Chill lang. Parang hindi, girl. Hindi ka nga kumakain na maayos. Salad lang kinakain mo nung huli nating hangout. Part yun ng glow-up process, okay? New chapter, new body. Alam niyo ba, buong relasyon namin ni Mario, stress eating ang peg ko. As in, fries for breakfast, burger for dinner. Oh, good for you, di ba? At least tapos na yun. Let's be real. Pareho kayong toxic sa isa't isa, di ba? Wait lang. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin kinukwento ng buo. Ano ba talaga nangyayari? Bigla na lang, it's over? Oo nga. Parang ang bilis ha. Kung hindi ka pa nagyayang lumabas, hindi pa namin mararamdaman na may nangyayari na pala. Alam niyo, hindi talaga nag-work. Dumating sa point na ako na lang palaging umuunawa. Tapos siya, parang wala na siyang pakialam. Kaya tinapos ko na lang. Ooh, ang classic ha. Yung ikaw na lang ang lumalaban. Exactly. Ayoko naman na pilitin ng taong ayaw na. Self-respect din, di ba? Grabe, ang sakit pakinggan. Pero proud ako sa'yo ha. Hindi lahat kayang bitawan ng isang taong mahal pa nila. Correct. Taray mo dyan. Ang strong mo dyan, girl. True. Naman. Nakikita niyo ba akong umiyak? Never. Dear love, ang hirap. Napakahirap magpanggap na kaya ko. Isang linggo pa lang ang nakalipas na maghiwalay kami ni Mario. Pero parang taon na ang bigat na dinadala ko. Hindi ko alam kung paano babangon tuwing umaga. Akala ko okay lang ako. Akala ko sapat na ang tapang ko. Pero bakit ganito? Bakit tuwing may makakasulubong akong lalaki sa kalsada, mukha niyang nakikita ako? Bakit kahit wala siya sa paligid, parang naririnig ko pa rin ang boses niya? Yung tawanan, yung mga pangako niyang walang kasiguraduhan. Ayokong aminin. Pero baka hindi pa ako lubusang sigurado sa desisyon kong iwan siya. Baka umaasa pa ako na isang araw magbabago ang lahat. Nababalik siya. Naaayusin namin. Pero hindi ko rin kayang ipakita to kina Lexie at Mara. Ayokong isipin nilang wala akong paninindigan. Na mahina ako. Kaya pinipilit kong maging matatag sa harap nila. Strong independent woman. Kunwari, kayang-kayang lahat. Pero ang totoo, eto ako. Nahihirapan. Tahimik na nasasaktan. Nagdadalamati sa desisyong ako rin mismong may gawa. Alam ko namang kailangan ko tong pagdaanan. Pero sana hindi ganito kasakit. Oh, hindi pa rin niya ako binablock. Mahal pa ako nito. No doubt. Bakit ba kasi ako nakipaghiwalay agad? Tanga ko rin minsan. Binura na niya lahat ng photos namin? Ang kapal! Nauna pa siya sa akin mag-delete. Ano, excited ipagsigawan na hiwalay na kami? Wow, Mario! Wow! Ay, look oh. Nandun pa siya sa restaurant kung saan kami laging nagde-date. Psst! Hindi maka-move on? Pero teka, nadagdagan pa followers niya. Teka, may bago na kaya to? Ayoko na lang isipin. Kung totoo man, ang bilis ah. Wala mo lang respeto. Dali mo ko kalimutan. No! For sure! Nahihirapan kang palitan ako.
Di ka doon kadaling hanapin yung pagmamahal na binigay ko sa'yo, At dahil dyan, hindi mo na kita tatanta ng istok. I'm gonna keep my eye on you, X. Ay nako, kanina pa tayo paikot-ikot. Hindi pa rin kayo makapag-decide kung saan ba tayo kakain. Ewan ko ba dito kay Karina? Iniiwasan daw yung mga kinainan nila ni Mario. Parang lahat ata ng resto sa mall, kinainan na nila. Excuse me. Part to ng healing process ko. Pwede ba? Suportahan nyo na lang ako. Pero 'di ba mas lalo mong maaalala kung iiwasan mo ang lahat ng memories nyo? Hindi ba dapat face it to erase it? Ate! 2 linggo pa lang kaming hiwalay ni Mario. Pwede bang fresh pa? Ay, pero kahapon ang sabi mo, I'm totally fine, hindi ako affected. Girl, aminin mo na kasi, ikaw ang hindi makapag-move on. First stage yan. Denial! Hindi, no? Wala na talaga akong pake. Super over it na. Ako yung nakipaghiwalay. Oh, Bakit ako magiging affected? Ay nako, Karina. Ang gulo mo eh. So, saan ba talaga tayo kakain? Sige na nga. Dito na lang sa Barney's Chicken. O, 'di ba? Kung saan pa sa paborito ni Mario. Ay, speaking of, Mario? Mara! Lexi! Karina, Uy, hi Mario, long time oh. Uy! Ikaw! Ginagawa mo dito? kumain lang. Wag isa. Alam mo namang, paborito ko dito. Ganun ba? Okay. Kayo, Eto, naghanap kami ng kakainan. Si Karina ang nagyaya dito. Mukhang na-miss niya yung mga food dito. Di ba, Karina? Ayoko nga dito. Si Mara may gusto dito. Ako? Oo, ikaw! Kanina mo pa kami pinipilit dito, di ba? Ayoko nga sana kumain eh. Uy, grabe ka, Karina. Defensive ma? Tara na. Wala na akong gana. Bye, Mario. bye girls. Ingat kayo. Ay, naku, Karina. Mamumulubi na kami sa kakayaya mo ng coffee date, ha? Totoo. Feeling ko kami yung broken-hearted, hindi ikaw. Ganyan talaga pag tunay kang kaibigan. Promise, makaka-move on na rin ako. Ay, girl! OMG! Makasigaw ka naman dyan. Ano namang nakita mo? Tingnan mo to, oh! Si Mario! May bago na yatang jowa. Ha? Patingin nga! Ay, girl. In fairness, girl, kawig mo. May template pala si Mario, no? Ikaw ang prototype. Correct! Kapag hindi ikaw, ikaw pa rin. In another font. Correct. Uy, Karina. Okay ka lang? Parang natahimik ka bigla. Napalitan niya ako agad. Girl, nagmamatter pa ba yan? Oo nga. Diba, ikaw ang nakipag-break? Hayaan mo na siya. Uy, Karina. Ang lalim ng iniisip mo. Wala pa kaming 3 buwan na hiwalay. 3 buwan. Tapos ngayon may iba na agad siya. Ako, halos hindi pa rin makahinga. Araw-araw ko siyang naiisip. Araw-araw kong nilalabanan yung sarili ko para wag siyang balikan. Karina, alam kong masakit. Pero totoo naman, kahit anong gawin ni Mario ngayon, wala ka nang magagawa. Kasi nga, wala nang kayo. Tsaka girl, baka kaya ang bilis niya makamove on kasi hindi na siya tumitingin sa nakaraan. Hindi tulad mo na hanggang ngayon, hawak pa rin yung alaala niyong dalawa. Ang sakit pala, no? Akala ko kaya ko. Akala ko, ako yung lamang. Pero parang akong naiwan. At ang pinakamasakit, akong nagpakawala. Hindi ko matanggap ang ginawa ni Mario. Bakit parang ang dali-dali para sa kanya na makamove on? Ganun na lang ba talaga? Parang wala lang lahat ng pinagsamahan namin? Ganun ba kadaling palitan ng mga alaala naming dalawa? Wala akong naramdaman kundi pait at tanong. Bakit siya? May bago agad. Samantalang ako, naiwan sa panahong kami pang dalawa. Bakit ako, hindi pa rin makausad? Mali ba yung desisyon kong makipaghiwalay sa kanya? Ako
Ako bang may kasalanan kung bakit ako ngayon ang nahihirapan? Pagkatapos kong makita na may iba na siya, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Agad kong inistok yung babae. Hinanap kong lahat. Mukha niya, ngiti niya, kung paano siya mag-post. Kinukumpara ko ang sarili ko sa kanya kahit alam kong hindi dapat. Pero kahit anong hanap ko ng sagot, isa lang ang malinaw. Masakit. Masakit makita na hindi na akong dahilan ng ngiti ni Mario. At ang mas masakit tanggapin, ako na lang ang umaalala sa mga pinagsamahan naming dalawa. Tapos eto pa, hindi lang malapad yung noo ng bagong jowa ni Mario. Ang laki pa ng tenga! Parang satellite dish. Pwede lang manghuli ng signal sa Mars. Oh, tapos? Nag-background check ako. Hindi pala nakatapos ng college yung girl. Tsaka wala nang ibang ginawa kundi mag-post ng cleavage shot sa social media. Nakakatawa, no? Feeling ko talaga rebound lang yun. Alam mo yung pang-fill lang ng space? Yun siya. Oh, bakit parang ang tahimik niyong dalawa? Wala man lang kayong reaction? Girl, okay ka lang ba? Tunog bitter ka. Sa true, parang ikaw yung talo sa ginagawa mong yan, girl. Hindi mo talaga makakalimutan si Mario kung ganyan ka araw-araw. Ha? Hindi ah. Tinitignan ko lang kung downgraded ang pinalit niya sa akin. At ayan, confirmed. Kaya justified na tong breakup. Tama lang talaga ako, di ba? Pero Karina, masaya ka ba talaga sa ginawa mo? May ginawa ba dyan? Nakakatulong ba talaga yan sa pag-move on mo? Wala na akong pake kung nakakatulong o hindi. Basta malaman kong hindi naman pala better ang ipinalit niya sa akin, okay na ako. That's enough for me. Kung ako sa'yo, Karina, mag-focus ka na lang sa sarili mo. Habang siya, baka moving forward na. Ikaw naman, stuck pa rin. At mas masaklap, sinisira mo ang sarili mo sa katahimikan ng ibang tao. Ay, hayaan mo na, Mara. Mapapagod din yung si Karina sa kakasigurong siya pa rin ang tama. Kapal na mukha nitong si Mario. Hindi ba niya alam yung 3-month rule? O baka naman, habang kami pa, kinakausap na niya yon. Tama. Dahil dyan, gagawa ako ng dummy account. Kayo lang bang pwedeng maging masaya? Ako rin! Hoy girl! Akala mo, ikinaganda mo yung pagpo-post mo ng bikini? Mukha kang cheap! Ayan! Post! Huh? Bakit ang dami kong notifs? Oh my God! Hindi ko napalitan yung account! Na-post ko gamit ang main account ko? Hello? Lexi? Karina! Hoy, ano ba tong ginagawa mo? Bakit ka nagko-comment ng bastos sa post ng bagong girlfriend ni Mario? Tinawagan ako ni Mara. Si Mario raw nagtatanong kung okay ka pa ba? Kasi, dump account sana yun. Nagkamali lang ako ng gamit, hindi ko napansin. Bakit ka pa kasi gumagawa ng dump account? Ay, nagkakalat ka na. Ikaw na lang ang galit sa mundo. Anong gagawin ko ngayon? Wala na, na-comment ko na. Hindi ko na mababawi yun. Ay, mag-ready ka na lang. Tatawag daw si Mario. At girl, mukhang hindi siya tatawag para makipagbati. Karina, nakipagkita ako sa'yo. Dahil gusto kong malaman, ano bang problema mo? Pasensya na, Mario. Hindi ko lang talaga matanggap na napalitan mo agad ako. Parang ang dali-dali lang sa'yo. Hindi mo na dapat ginawa yun, Karina. Kaya nandito ako para sabihin sa'yo ng harapan, hindi tama yung ginawa mong pag-comment at paninira. Pero bakit mo ginawa? Hindi ko alam. Siguro kasi, ganun-ganun mo na lang binura lahat ng alaala natin. Lahat ng pinagsamahan natin. Hindi mo man lang ba ako na-miss? Hindi ko ba nasaktan? Nakakatawa ka. Ikaw ang nakipaghiwalay, di ba? Hindi mo alam kung ilang gabi rin akong hindi nakatulog. Pero pinilit kong intindihin ka.
pinilit kong tanggapin kasi akala ko yun ang makakabuti sa'yo. Ayun nga. Nainggit ako. Dahil madali kang nakamove on. Samantalang ako, heto, nagpapanggap pa rin araw-araw na okay lang ako. Hindi dahil nagsisisi ka sa naging desisyon mo, hindi ibig sabihin may obligasyon ako na bumalik. Ginulo mo pa yung meron na ako ngayon. Pinapakita mo lang na tamang tinanggap ko ang hiwalayan natin. Aminado ako. Baka nagpadalos-dalos ako. Baka naghintay lang ako na ipaglaban mo pa ako. Tayo. Karina, hindi ipinipilit ang pag-ibig. Kapag tapos na, tapos na. Masaya na ako ngayon. At sana, maging masaya ka din para hindi mo na ako gambalain. Dear love, gusto ko nang magpalamon sa lupa sa kahihiyan. Hindi ko maipaliwanag ang bigat sa dibdib. Diring-diri ako sa sarili ko. At sa parehong pagkakataon, naaawa rin. Ang hirap pala kapag ikaw na lang ang hindi pa nakakabitaw. Tama sila. Minsan, ang pag-move on ay hindi lang hinihintay, kundi pinipili. Ngayon ko lang talaga natutunan na hindi lahat ng pagkakataon ay aayon sa'yo. Kahit anong pagpipilit, may mga bagay na hindi na talaga pwedeng ibalik. Matapos ang lahat, umiwas na ako kay Mario. Sa mga lugar, sa mga alaala na matagal kong pinaghawakan. Ito na siguro ang tunay na unang hakbang. Hindi lang para mag-move on, kundi para matuto.